Okay, oh. Murag naggaid og kabaw eh. Pero Kilapay siya. Ano karon man mo gilabay nga? Dito ta sa dool. Ha nagdonsol re. danay ko. Unsa? Siga mo to. Kita ka? Di maklaro re. Kayo kay ko. Siga mo to. Oo, gamay. Pasay na liyo ko. Pwede rin ka manguwag da pasayan rin, no? Napakita ang bang buwang ito. Daylight fishing. So, May pang mga manguwa tag pasayan, no? Ubi to. No. yan, anak ko rin ito ganun na, bro. Ano eh? Napay ko. Alimasan. Na po, pagkain ako dito. Bro. Bito. Ikaw nagpasay, duha ka bukter, nagtapad. Di mo? Sa piyaw mo ganun. May pamunguan ng tatir. Sus, nidukuas pasayan bito tir eh, oh. Be, ano to be? Ano, wawa na? Nindot na sa piyaw mo ito. Naglayo pa ka ba?